Hi everyone, welcome back again to my channel. So for this recipe, gagawa tayo ng another series ng empanada making. So meron na po akong nauna but same crust yung gagamitin natin. So for the crust, please do watch in my first empanada video. Ilalagay po namin sa yung link sa baba ng description. So for this uh, empanada filling, gagawa po tayo ng peach and cream cheese empanada filling. So, you can use strawberry, apricot, and then uh, blueberries. Uh, ang ginamit ko today is uh, may sobra po kasi akong peach from Khan, So, kaya gagawin ko siyang empanada kaysa masayang naman po yung ating uh, peach sa chiller. So, I have here, so dinice ko yung uh, peach like potato and cream cheese. Lemon zest, gagag gagagad-gagadin ko mamaya. One egg yolk, sugar, salt, and vanilla. Parang cheesecake yung feeling natin na nilagyan ng fruits. Okay, ilalagay ko na yung salt para ma-mix yung vanilla also. Pwede na. And then, uh, mahinang speed, ikikrim muna natin yung cream cheese. Okay, after that, our sugar. Next is our egg yolk. Okay. I'm going to add in our peach. Pero mamaya ko siya i-fold. Ifo Ilalagay ko muna yung lemon zest natin. The whole lemon. You see our zester or cheese grater. Yan. Para iba yung ating feeling. May touch. May pagkatanji. Sarap. Ang bango po niya. Okay. So, nakuha ko na po lahat. Then, ipo-fold ko po para hindi madurog yung ating cream cheese filling. Ganito siya. So, you can use ripe mango if in season. Ayan. So, yan po yung filling natin. So, pag nararanihan kayo, You can put it back into the fridge, irref muna, or freezer para uh, mag-set. Tumigas po siya para ma-manage natin yung dough. Okay? And that's it. Okay, everyone. For this recipe, for our uh, peach and uh, cream cheese empanadita So empanadita is 30 grams. Nasa previous video ko po ng empanada. Hanapin nyo na lang or ilalagay namin yung link. Then gagamit tayo ng tortilla presser. So this is 30 grams kasi maliliit lang ang gusto ko na sizes para mas uh, makakarami ang ating customers. So presser, mas mabilis kaysa mag -need kayo ng mag-need. Ganyan lang po kabilis pag nag-invest kayo ng tortilla presser. Okay, after nating ma-press yung ating empanada, so, ayan, nag-overlap, tama po yan, then, kukuha ako around uh, one half tablespoon. So, wag niyong pupunuhin kasi baka po tumilapon lang, sayang. Then, clip. I I'm using a molder. Clip siya ng maayos. Then, dahan-dahan, baka mapoke. Okay. Then, with fork, sa gilid, tulak. Then, tutusukan nyo po siya ng tinidor. Para pag nag-steam kayo, meron siyang lalabasan. Sisingawan. Okay? Ah, nag-bake. Uh, this not steam, sorry. Pag uh, binake natin siya, meron siyang sisingawan. So, half tablespoon. Kasi medyo uh, runny yung ating uh, feeling. Saka maliit lang naman po yung empanada natin. So yung scrap, don't throw away our scrap kasi magagamit po natin yan ha. Uh, Na-experience ko na kasi dinamihan ko ng palaman, uh, sumasabog po siya. Okay, press with uh, fork. Kasi ayong gagamitin natin today, not fry. This is baked naman for those asking. Same though with my uh, previous video but this time we are going to bake with this kind of empanada. So ito na yung inyong katanungan. Yung mga nagtatanong kung pwedeng bake. So ang easy gawin pag uh, hindi sobra sa palaman, hindi sumasabog. Yan. I-pinch ng maayos to lock. So, ang ganda ng dough natin. oh. Okay, everyone. After natin masil yung ating peach and cream cheese empanada, it's time to bake about 25 minutes for 350 Fahrenheit. And after that, egg wash for uh, as pure egg yolk yung egg wash natin. And then, uh, i-bake natin ulit for about 5 to 10 minutes hanggang mag-brown on top. That's it. Okay, everyone. I'm brushing now with pure egg yolk. Para yellowish po siya. Sa ating empanada. Like that. So, dumudulas sa ating uh, wax paper. Ayusin ko na lang mamaya. Okay, everyone. Ibabalik ko siya sa oven for about 5 to 10 minutes or until light brown on top. Ito na yung ating uh, peach and cream cheese empanada. Hope you like it.